programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak, kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilang taon at saka ilang taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyo. Ganyan po, siyang ilagaan. Ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yung ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-badmit sa BRTTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tumagin mo ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, salukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung na-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman so result. Ang tawon ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist pa yun, na dialysis ngayon yan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, tangan niya ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining Amazing 4 radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang ka akong creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, subukan natin. Subukan mo pa ngayon ining Amazing 4. Di yung inot andara ko sa nangani 1K. Dahil akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3
3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Eh yun eh, may mga pa-blood cam dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, sa libre. Ang result ng blood cam, 105 na lang, so kaya tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Migawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na ng kumain at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi sabi ang katawan niya, tatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, daina, ngunyan, ipapatuloy. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga maring nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live, na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, dumana Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pala siya uminom. O Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yung manggout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nagkatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Pagparakulog din ang dahil nga pagpapaka din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan. Okay, so imbita natin, Nanay, yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nagnormal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Vitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na galing sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan, bumili kami ng gamot nito.
Tapos yung itong mga product na sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupito. Try niyo po itong product ni Doc Lupito. Salamat. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, bakit kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ko sa isang doktor at konsulta ko kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humingi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw ako sa isang doktor, specialist oncologist, para di tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na sa mga Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakag. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit na pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang Nung nakainom ka ng amazing for nawala. wala. 2 days ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag lunch time naman, uminom ako. May 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di ali. Hindi 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi. Sabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla akong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan. Oo.
mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobrang kasi ang hirap mo na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. At saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, wala na, okay na sila. Kaya, Yun po. kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang in-burden sa kanila, wala na. Okay. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Puntan nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Laragalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa kapag ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Opo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo kita yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak? Parang uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika. Opo, kaya nga sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, Mike, opo.
Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari po kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga-Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung crappy na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result sa kanya para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Korea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, noon. Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Korea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Korea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Korea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey.
Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka, Dok. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung deko po nito, request para magpa-prayer. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. So, yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing Form. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagtatubuli ako. Nasabi ko, baka naman hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman. Kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran. Maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time. Visit po kayo sa ating office. Ang dami pong opportunity na pwede nyo pong pagkakitaan dito sa amazing products natin. Especially sa may mga health concern. Yan, so syempre, yan inuuna at ipinapaliwanag po natin na unahin po natin yung ating prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so Duhin po much. natin na tayo po ay Sana po ay pamalita natin. tayo po ay nag-try, as in, kumbaga, sinubukan muna yung ating mga amazing products. So, kanina nga, di ba, baguhan lang po yung ating nagpa-consult kanina si Sir John. Yan, from Santo Domingo, Albay. Ayan, so, sabi niya, pwede na ba ako, Doc, mag-refer? Yan, so, sabi naman ni Doc Joey, nasa sayo kung gusto mo nang mag-refer, pero much better kung makita muna natin yung result. Kung at may nakita ka ng kagandahan during nag-take ka ng ating mga amazing products bago ka magkwento. So, tama naman, di ba? So, parang kay Miss Len dati, di ba? Ako muna yung nag-try ng mga products ni Doc Joey Bitito. So, bago tayo naging officially distributor ng Miracle Health Corporation. At yun, so 'di ba? At start tayo sa ating health concern, nag-build tayo ng clinic diyan sa Daraga. Yan, so lahat po 'yan naging successful. At so ngayon, dahil sa wala ng staff, si Doc Joey, ayan, so tayo na dito yung
isa sa pinagkakatiwalaan po ni Doc Joey. So kanina nga, ayan, so ang daming pasyente, ayan, so tatlo po yung may health concern, yung isa almost grabe yung creatinine, sobrang taas po yung creatinine, yung dalawa naman po may mataas na cholesterol and uric acid, ayan, so nag-walk out si Doc Joey, ayan, sabi niya alam na yan ni Miss Len, siya na yung bahala, ayan, so wala pang tao sa ating DGB Eatery, ayan, so sabi ko, baba muna yung isang staff natin, ayan, so para mag-assist naman po doon. So, diba, lahat po dito, grabe yung ating mga ginagawa na mga activity, but then, yung ating priority po dito, yung ating mga amazing clients na mga nagpapakonsulta po sa atin. So, marami po yung feedback, marami po yung mga magagandang feedback na nag-take ng ating mga amazing products. So, kanina, from Sorsogon, ayan, so, umiihi po siya sa gabi almost 7 to 8 times. Ayan, si tatay po, Miguela, from Sorsogon, ayan, so, kanina, after 15 days na pag-take, last November 4, na nagpa-consult po sa atin, ayan, so, kanina po, yung feedback ng kanyang asawa, ayan, so 2 times na lang po umiihi sa gabi si tatay. Ayan, so grabe 'di ba? So sila mismo yung nagsasabi kung gaano nila na-prove yung ating mga amazing products. Syempre hindi sila magkukwento kung hindi magaling yung ating mga amazing products. So 'di ba? Napaka-amazing, kaya sabi nga ni Sir Raul Hana, tama lang na tawagin na amazing yung mga products ni Doc Joey Bitito. Talagang nakakatulong siya sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na yung mga matagal po na may mga health concern. Ayan, ang dami pong nakatutok sa atin, yung ating mga amazing clients. Ayan, so yung mga natulungan po natin, si Miss Rowena Armeldas from Ginubatan. Ayan, so natulungan din po natin ito. Ayan, so grabe yung kanyang ininom dati na gamot. Ayan, hindi po siya gumagaling. Yan, so I think may goiter din ito si Ma'am Rowena. Ayan, so hindi na makatayo dahil sa lagnat. Ayan, so nakatutok din po siya ngayon dyan sa Ginubatan. Ayan, kay Ma'am Teng Santillan. Ayan, so grabe yung naging pagbabago kay Ma'am Teng. Ayan, so ayan, sabi niya, lifetime ko nang gagamitin si amazing products. Ayan, so thank you so much po. Ayan, kay Sir Jason. Ayan, so nakatutok din po siya ngayon. Ayan, so tumawag po yung kanyang father from Masbate. Ayan, so later on, hopefully, ay mapakinggan po natin din siya dito sa ating mga amazing testimonials. Ayan, so tumawag po sa akin last time. So 11 days na pag-take po ng Amazing 4. Ayan, so medyo malayo-layo na daw yung kanyang nalalakad. Diba? So first week daw ng December, yan, so babalik po dito si tatay. Ayan, so later on ka na lang sasabihin, baka magalit yung anak na guwapito. Ayan, so maraming salamat po sa mga nagtitiwala, especially sa ating mga amazing products. Ayan, so 'di ba? So kung nahanap niyo na po yung tamang solusyon sa inyong health concern, ayan, so wag na po natin kakalimutan dahil po lifetime po natin itong magagamit, hindi lang po para sa ating sarili, bagos din po sa ating pamilya, 'di ba? Sa ating kapitbahay, 'di ba? So tiwala lang tayo. So sa ating Vice President, si Ma'am Ann Bitito Prinzena, ayan, so nakatutok din po sa atin ngayon. Ayan, so kamusta na yung dalawang mababait natin dyan? Ayan, si Baby RJ and si Baby Richie. Ayan, so God bless you always po and good health. Ayan, so si Doc Joey, ayan, so siya po yung bantay dyan sa ating DJB Eatery. Ayan, so all around ang ating CEO na si Doc Joey. Ayan, so grabe yung mga nabibigla, especially sa mga kaedad niya na nagbibisit dito sa ating office. At siya po ay talagang hindi makapaniwala yung ating mga amazing people. Ayan, so mga amazing client natin dahil sa energy na ni Doc Joey Bitito. So ngayon po, ayan, pinapaayos niya yung ating, kasi last time,
pinasok tayo ng tubig. Ayan, so pinataasan po ni Doc Joey. Ayan, so yung ating eatery, yung ating mga amazing products, Dorotea Resort and Spa, 'di ba? So grabe. Ayan, sabi nga, ako nga bata pa lang kung ano yan, parang sukong-suko na. But then, syempre, yan, so gusto natin na tulungan dahil din, syempre, hindi din na aabot si Miss Len sa ganito kung wala din po si Doc Joey na nandyan din as a mentor at syempre, siya yung naging kumbaga siya yung tumulong din sa akin upang mahubog, 'di ba? So ngayon po ay isa sa pinagkakatiwalaan dito, 'di ba? So ngayon din po, syempre binabalik din po natin yung magandang naibigay din po sa akin. Kaya po ngayon, bilang si Miss Len dito sa Amazing Products, ako naman po ay tumutulong sa mga ating mga clients na may paliwanag kung gaano ka-proven and tested yung ating Amazing 4, di ba? So, proven and tested na po ang ating mga amazing products since 2008 pa. Yan, sa mga hindi po maintindihan, yan si Amazing 4, yan. So, yung iba kasi, yan sabi nila, ang Amazing 4 ay isa lang. So, ang Amazing 4 po, 4 po yan. Namely, yan si Miracle C, Mega A, si Mega 1, and si Multi 5. So, ngayon, ay isa-isahin natin upang mas maintindihan natin ang ating mga produkto. So, bakit marami tayong mga users? Hindi lang po ito iilan lang, but then hundreds of thousands of users na yung ating mga natutulungan at sumubok ng ating mga amazing products. So, marami yung mga nagta-testimonials kung bakit po sila ay natulungan during nag-take ng ating mga amazing products. So, si Miracle C po, ito po ay 5 klaseng advanced form of vitamin C. Ayan, so nandyan po si Ester C, si Rose Hip, si Acerola Berry, si Buckthorn, at si Indian Gooseberry. So, ako po last time, ayan, so dati dyan sa Daraga, ayan, so may natulungan po ako dito sa Miracle C. Ayan, so siya po ay almost 1 year na nag-maintain sa puso. Ayan, so may sakit po siya sa puso. Ayan, so nag-maintain siya ng gamot almost 1 year. So, nagpo-consult yung kanyang mother kasi may problema po sa gout. Yan, sabi ko, at least subukan mo si Miracle C kasi yan yung pinakamura natin na capsule. But then, yung ating ingredients, hindi lang po yan basta-basta na mga ingredients natin kay Miracle C. So, hindi kayo nakakapaniwala, diba? So, ang nangyari po doon, ayan, almost a month pa lang, yan, so lumakas yung katawan po niya. So hanggang ngayon ay hindi na nga nag-a-avail kasi sabi niya magaling na siya. Sabi ko, ma'am, huwag tayong maging kampante, huwag tayong magtipid pagdating sa kalusugan natin kasi baka later on, 'di ba? Kasi ang sakit sa puso po ay isa sa pinaka-tridor na sakit. Ayan, so si Miracle Sintin po, yan yung anak po ni Ma'am Ann Bitito Princena. Ayan, so yan talagang parang ginagawa na lang candy yung ating Miracle C. Ayan, so last time nga, nandito pa sila, nagtaka ako kasi parang ginagawa lang nila ng candy, tinatanggal nila sa blister at kinakain, 'di ba? Kasi nga po, 'di ba, kahit mga month-old na baby, pwedeng-pwede po ito, yung ating Miracle C. Yung may mga problema po sa mata, yan, so makakatulong din po si Miracle C. Yan, so, and then po, si Mega E, ito naman po ay 5 klaseng mga berries naman po siya. Yan, so, Mega E stands for antioxidants. Yan, kay Ma'am, ay kay Ate Chimty. Ayan, so nag-send po siya ng star sa atin. Ayan, so thank you so much po sa ating magandang distributor. Ayan, si Madam Chimty. Ayan, sa tabako. Ayan, so hello sister. Ayan, so ito yung ate ko. Ayan, so nagkaroon ako ng mga ate dito sa Miracle Health. Nagkaroon ako ng mga mommy. Nagkaroon ako ng mga mga kuya dito sa Miracle Health Corporation. Ayan, si Ma'am Chimty. Ayan, so again, ang ating Megi, ito naman po ay 5 klaseng mga berries, which is nandyan po si
pomegranate, si cranberry, si acai berry, si blueberry, si elderberry. Ayan, so, ayan, sige. Miss Jel, ayan, so bumalik ka na dito. Ayan, sige. Ayan, sabi niya, good Beb, ayan, pabati here sa Rapu-Rapu. Ayan, kamusta ka na? Ayan, so, grabe. Ayan, so, dalawa na yung maganda ngayon. Ayan, kasi may baby na siya. Ayan, talagang grabe, napaka-cute. Ayan, so, yun. Ayan, so, kamusta ka dyan sa Rapu-Rapu? Ayan, so, bakit ang layo mo na? Ayan, so, Legazpi, napunta ka sa Rapu-Rapu. Ayan, so, hindi ako halos makapag-message sa inyo. Ayan, pasensya na po kasi grabe yung ating trabaho talaga dito. Ayan, so, pasensya na talaga. Ayan, so, kay Miss Jel, ayan, so, bihira din ako makapag-message. Diba? So, ayan, so, ingat-ingat kayong lahat. Ayan, so, open ang ating bahay sa inyo, diba? So, again, ang ating Mega A, yan, so, pomegranate, cranberry, acai berry, blueberry, and si elderberry. So, si Mega A po natin, yan, so, ang dami, diba? Yung mga feedback natin dito sa Mega A. Yan, so, ito po ay nakakatulong sa may mga prostate, yan, sa may UTI, kidney failure, yung mga dinadialysis, kasi ito po ay isa sa nakakatulong upang malinisan po yung ating kidney. Yan, sa may mga chronic kidney disease. Yan, so, isa sa makakatulong po si Mega A. Yan, so, next, si Multi5. Yan, si Multi5 naman po, ito ay binubuo ng 5 klase naman po na mga mushroom. So, kanina nga, sabi ni Sir, ayan, sabi niya, grabe yung ingredients nyo kay Multi5. Hindi basta-basta lang kasi nandyan si shiitake, si maitake, si reishi, si agaricus blacei, at si cordyceps. Ayan, so, sabi niya, ayan, so, yung isa kasi, ayan, so, nakatabi niya yung isang client natin na almost 5 days na hindi po ma-regular yung kanyang bowel movement. Yan, so sabi niya, kasi last time yung natira na lang daw niya is si Multi5. So ininuman niya nung, I think, dalawa-dalawa kasi almost 5 days na siya, hindi nagbabawas. Yan, so sabi niya, ang ganda sa pakiramdam ni Multi5 kasi yan talagang nag-bowel siya kasi irritable na siya. Talagang hindi na niya alam yung ang gagawin niya. Yan, so minunom lang siya ng Multi5. The best talaga, sabi niya, si Multi5. Yan, so but then mas the best si Amazing4. Lalong-lalo na po sa madaming mga health problem, di ba? So, ano naman si Mega 1 para mabuo po si Amazing4? Yan, si Mega 1 po, mayroon po siyang natural 21 natural ingredients. Kung ano po yung narinig nyo, kay Miracle C, yan 5 klase mga vitamins. Kay Mega A, 5 klase mga berries. Kay Multi5 naman po, 5 klase mga mushroom. Kay Mega 1, ayan, 7 added herbs. So, ano yung nadagdag na 7 added herbs? Kaya naging 21 natural ingredients. So, nandyan po si broccoli, nandyan si moringa, nandyan si turmeric, si holy basil, si milk thistle, si astragalus, and si bitter melon. Ayan. So, yan po yung 21 natural ingredients. So yung iba na hindi pa po masyadong malala yung kondisyon, like pwede pa yung may mga asthma, dysmenorrhea, ayan, so high blood, ayan, kayang-kaya pa po yan ni Mega 1 capsule. Yung last May, ayan, so last May po, may dalawa pong hindi po kami naoperahan sa katarata. So, nandyan po si Tatay Alfredo Dr. Dea from Manito. Ayan, so hindi po siya natuloy sa operation sa katarata. But then, hindi lang po katarata yung problema ni Tatay Alfredo Dr. Dea. Ayan, siya po ay 77 years old. So, may problema din po siya sa stomach problem. May problema din po siya sa prostate, high blood, and blood sugar. Ayan, so, pero yun, after a month, ayan, so yung 5 health concern po niya, lahat po yun ay naging okay. Pero yung katarata niya, ayan, so after 3 months talaga yun naging okay. Kasi due for operation na po siya. So sabi niya, i-maintain ko ang Amazing4 at hindi talaga ako magpapa-opera. So siya po ay from Manito. Ayan, so yung isa din po, si Tatay Baldo from Manito din.
na hindi din po naoperahan last April dyan po sa Manito din. Yan, so ang dami ngayon natin mga baguhan dyan sa Manito. Yan, so yung dalawa po yan na hindi po natuloy sa operation sa Catarata. So si Mr. Guevara naman po ay hindi naman po natuloy sa operation sa, ayan, so may tumubo pong parang pimples at bumaba po dito sa ano niya at naging bukol. So, due for operation din po siya, ayan, so hindi din po siya natuloy sa operation. So, this year, ang dami po natin ng mga amazing client na hindi po natuloy sa operation. So, wag tayo basta-basta po na magpapa-opera. Lalo na kung may mga options pa naman tayo na pwede po natin na gawin like si Amazing 4, diba? Kasi madali pong sabihin na opera. But then, tatanungin natin yung sarili natin kung may nakaready ba tayo na pera. Yan. So, sabi ni Miss Jen, yan, FB Live lang here. Di abot signal kang yan, sa Van Island kaya. Ayan, so, ayan, medyo malayo-layo na siya. Ayan, so, ingat-ingat ka dyan. Ayan, so, ayan, nakapag-relax na siya. Ayan, so, yun po. Ayan, si last February din. Ayan, so, si Tatay Willie Adra. Ayan, so, babalik naman siya this katapusan. Ayan, so, hindi po siya natuloy sa operation sa ano yan, sa kidney stone and sa kanyang prostate. Ayan, so enlarged prostate na si Tatay Willie Adra. Ayan, sabi ko nga, mag-testimonials na siya dito upang po ay mapakinggan nyo kasi lagi ko po siyang binibida dito sa ating programa dahil sa talagang siya, ayan, continue yung kanyang pag-take. So, from Amazing 4 to Mega 1 capsule na lang. So, after 3 months, nag-Mega 1 capsule na lang po siya. Yan. So, pwede kayo after 3 months na mag-Mega 1 capsule na lang kung talagang okay na yung ating health concern. Pero, yun, ang gagawin kasi natin doon, from twice a day na Amazing 4, pwedeng gawin natin after 3 months ng Mega 1 ng 3 times a day. Pero, ang intake natin noon is 2 sa umaga, 1 sa tanghali, at 1 naman po sa hapon. Ayan. So, yan po yung ating dosage. Pero ngayon, mas the best yung ating Amazing 4 kasi ginagawa natin like kay Tatay Poyo from Masbate. Ayan, ginawa po natin doon is Amazing 4 twice a day at 1 sa tanghali. Kaya sa 11 days na pag-intake niya ay may maganda na pong nangyari. So, this coming December, first week of December, ayan, so pupunta po siya dito at mag-a-avail po siya ulit. Kasi dito na to nakatira sa Estebes. Ayan, sabi niya, alam mo ngayon, ma'am, doc, ayan, so, sabi niya, nakatira na ako dyan sa Estebes. Alam mo ba ngayon? Ayan, so, pabalik-balik ngayon ako dyan. Ayan, so, yung asawa naman po niya ay nasa UST. Ayan, so, sabi ko, magkabilang bahay pala kayo, sir. Ayan, so, 2 pala yung pinupuntahan nyo dito. So, sabi niya, alam mo, naiinis na ako kasi kakatest pa lang sa akin, hihingian na naman ako ng test. So, walang nangyayari. Kaya pumunta po siya dito at napakinggan po yung ating programa. So, sinubukan po yung ating mga amazing products. So, sabi ko nga sa inyo, yan, lalong-lalo na po yung maraming health concern, maraming mga iniinom na gamot, 'di ba? Susubukan po muna natin yung ating mga produkto, 'di ba? Lalong-lalo na kung matagal na yung ating mga health concern, matagal na tayong gumagastos, matagal na yung ating health concern, at the same time ay mas lalong dumadami ang ating health concern. Susubukan po natin yung ating mga produkto ni Doc Joey Bitito na Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule kasi 'di ba, wala naman pong mawawala as long as na matutulungan tayo sa ating mga health concern, 'di ba? So ano yung nyo na kayo po ay this coming December na kayo po ay magsasama-sama ng inyong pamilya, mga mahal sa buhay na wala po inihindang na health concern, 'di ba? Masaya ang isang pamilya kapag wala po problema na sa kalusugan, 'di ba? So again, tomorrow po ay bukas na bukas po kami dito sa ating office. So, sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, bukas na bukas po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front,
Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po kami bukas as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. So free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, libre na, kaya po samantalahin na po natin yan. So, baka gusto nyo sumaybayan. So, dito po ay libre ang pagpapakonsulta kay Doc Joey Bitito. So, Monday to Saturday lang po yung ating office. Yan, kaya naman pag Sunday, ayan, mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. So, free health consultation. So, pakisave na lamang po ang contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito upang po mas madali nyo siyang makausap, mas madali nyo siyang makontak, at basta alam natin yung contact number, di ba? So, sa Smart, yan, so 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, 0917-853-8933. So, bumalik po ngayon si Ma'am Cherry May from Santo Domingo na nawala po yung bukol. Alam niyo po, nagpa-consult lang po sa amin dito last October 30. So, ngayon po ay November 19 pa lang. Pero, ayan, wala na po yung bukol ni Ma'am Cherry May. So, siya po ay 28 years old at isa pong teacher dyan sa UST. So, sinubukan po yung ating amazing products. So, ngayon po ay wala na yung kanyang bukol. Kaya po ngayon, bumalik po siya dahil yung kanyang mother po ay mayroon din pong diabetes. So, sabi niya gusto din pong uminom ng kanyang mother. Kaya po ay pumunta dito sa atin. So, kanina si Madam from Sorsogon, ayan, so, wala na po yung 7 to 8 times na pag-ihi ng kanyang asawa sa gabi. Ayan, so, ngayon po ay twice na lang. So, sabi ni Doc Joey, baka later on, yan yung pananakit naman nung legs niya. Ayan, so, yan, binigyan din po namin ng Tom Oil, 'di ba? So nakatutok din po si Ma'am Annie Gonzalez. Ayan, so good afternoon sa lahat. Ayan, tumatangkilik sa Miracle Health Corporation. Ayan, so amazing 4, amazing trio, and si Mega 1 capsule. So i-contact nyo na lamang po siya. Ayan, search nyo po sa Facebook, Annie Gonzalez. Ayan po yung kanyang Facebook account. Ayan, dyan po yan sa Barangay 2. Bakakay Albay. Yan. So, ito po yung active distributors po ng Miracle Health Corporation na si Ma'am Annie Gonzalez. Ayan po. Yan din po sa Ginubatan. Ayan po si Ma'am Herlyn Pabilonia. Diyan naman po yan sa harap po ng Gata Hospital. Yan kay Ma'am Herlyn Pabilonia. Yung mga taga-Ginubatan po ay pwede po kayong mag-avail dyan kay Ma'am Herlyn Pabilonia. Yan, so kay Sir Efren Oferio, yung isang teacher po dyan sa Binagsakan. Yan, so bumalik din dito at nag-avail po ng good for 1 month. Ayan, si Sir Damasu. Ayan, so almost 10 years na pong nagmi-maintain ng ating mga amazing products. Yan, so sabi niya, yan, so naabutan niya kami last time. Ang dami pong pasyente. Yan, so sabi niya, nag-testimonial siya ng konti. Sabi niya, alam niyo ba ako, 10 years na ako sa Miracle Health Corporation. So sabi niya, dati grabe ang health concern ko, ang dami. So dati ang iniinom po niya is Amazing Trio, 3 times a day. Ayan, so Amazing Trio 3 times a day. So ngayon po ay once a day na lang po siya ng Amazing Trio. So sabi niya, kapag nag-claim siya ng pension niya ng diretso siya dito sa atin. So, nag-a-avail po siya na at least 2,000 pesos. Kaya sabi niya, what is 2,000 pesos every month na pag-invest ko sa aking kalusugan? Kasi dati, yan, so pabalik-balik siya sa mga laboratory pa lang, ilan na yung nagagastos niya sa mga gamot, ilan na yung nagagastos niya. Pero sa atin, 'di ba, ngayon po ay maintenance na lang siya ng Amazing Trio
Kaya naman ang nagagastos lang po niya every month is 2,000 pesos. Sabi niya, what is 2,000 pesos na mai-invest ko sa aking kalusugan? At least hindi na ako nagkakasakit, at least active ako everyday. Ayan, so at least masaya ako na gumigising sa umaga na wala akong iniindang health concern. Kaya naman po sa mga nakaantabay sa atin, lalong-lalo na po yung maraming health concern, yan, so kung gusto natin na humaba yung buhay natin, gusto natin na gumising sa umaga na wala tayong mga iniindang health concern, yan, so at least subukan natin si Amazing Force. Since naman po ay free health consultation naman po dito kay Doc Joey, yan, so libre lang, 'di ba? So walang bayad, kaya naman po samantalahin po natin 'yan. At alam mo ba na pwede mong magamit 'yan later on, pwede mong mabawi dito lahat ng mga nawala sa iyo, lahat ng mga nagastos mo, lahat ng mga naibili mo, kundi once na gumaling ka dito sa ating mga amazing products. But then, syempre, unahin muna natin yung ating health concern bago tayo mag-share ng ating mga amazing products. So, once na gumaling ka na, 'di ba? So, kasi, 'di ba, unahin mo muna yung sarili mo, 'di ba? Paano ka makakatulong sa inyong kapwa, sa inyong pamilya kung ikaw ay hindi mo kayang tulungan ang inyong sarili, 'di ba? So, lalo na sa kalusugan, 'di ba? Kasi yan po yung tanging puhunan po ng isang tao na meron pong magandang kalusugan. Sabi nga ni Doc Joey, aanhin mo ang sandamakmak na kayamanan kung meron kang karamdaman. So, di ba, nang simple lang ang buhay, basta po walang health concern. Di ba? Basta masipag ka lang at hindi ka mamumroblema sa financial. Yan. So, yan. So, kung may nakalimutan pa ako, yan. So, mag-message na lamang po kayo sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito page. Ayan. So, free health consultation. So, ngayon, medyo mamaya-maya pa kami. Ay, siguro mga 10 p.m. pa. Yan. Kasi may hinihintay pa po kami from Manila, and yan, so yung contact po ni Doc Joey, yan, so mag-start na po ng business. Alam nyo naman po, ang ating CEO na si Doc Joey, yan talagang hindi tumitigil. Kahit na naabot na niya yung tugatong ng tagumpay, at hindi pa din po siya tumitigil, 'di ba? Kasi nga gusto niya na siya po ay may mga ginagawa upang po ay makatulong po sa ating mga amazing people. Ayan, so this December, ang dami po natin ng mga activity. Ayan, so ngayon po ay sisimulan na tomorrow yung ating magnegosyo. Ayan, so at minimum natin dyan na puhunan, ayan, so 999 or 1,999, ayan, so hindi ko pa masyadong maklear kay Doc Joey. Ayan, so basta tomorrow, open po ang ating office upang po ay maintindihan ninyo. Ayan, so pwede kayo mag-seminar dito sa atin para maintindihan nyo po yung ating mga opportunity na pwede nyo po pagkakitaan. So, yung ating mga oportunidad, samantalahin nyo po yan at later on ay magagamit po ninyo yan, diba? So, tomorrow, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Again, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, i-contact nyo na lamang po siya sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, 0917-853-8933. So, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, yung mga follow-up client natin for follow-up consultation, yan, so bumalik na po kayo kasi, yan, so sayang nakapag-start na kayo mag-intake, sayang kung mapuputol po yan, diba? Kasi sinubukan nyo na lahat-lahat, ginawa nyo na lahat-lahat, pero walang nangyari. So, dito, once na sumubok na kayo, once na nag-start na kayo mag-take, wag na po natin yan titigilan. Kapag
hindi pa naging normal lahat ng health concern natin. Kasi, 'di ba? So, sabi nga, ang pagsisisi ay laging nasa huli. Kailan kaya mauuna yung pagsisisi, 'di ba? Laging nasa huli yung pagsisisi. Sayang nga yan. Dati ko pa napakinggan si Doc Joey, pero hindi pa din ako pumupunta. Yan. So, pinaubos ko muna lahat-lahat ng mga pinaghirapan ko. Yan. Na naipabili ko na lahat ng mga ano ko, and yan,